Wisam Express nga mabalik man sila biyahe within kung hindi buwas kundi Miyerkules subong kung hindi Huwebes kuno Biyernes siling ni Sir Frank Carbon ilang tawon ta ni Abi damo na ginman subong katalalabokaw alin sa Iloilo. Ano ang mga differences sa interzonal subong ti at least ang gina-expect naton di Bacolod kabay patani by November 15 mapariho ang aton level plus ang quarantine status or alert level status sa Bacolod and Iloilo so that nga ay nagid problema ang pagbiyahe nagin papos nagid siling galing sa DOH ya kung sige ka mo bala akuan pinadungol basi kung hindi mangin Mary ang Christmas ta sini daw kung magsigi kamo hatag kumpiyansa pero at least ang mga jeepney subong nakita ko damo mga jeepney kapin baway barrier huwag ginutok na gin mo atong problema last time sa pagdinaguso sa mall nga ginalakipan sa mga toddlers mga kabataan na gid at least na-resolve na to siling sa city kay ginaktuhan na nila to pero ay sa biyahe damo na ginban pasayro subong amat-amat na ginban increase ang kadamuon sang luyag magtabok Iloilo or interzonal sa regional diri nga biyahe. Online sa hotline. Joining us this morning is the Wisam operator at the same time CEO sang MBCCI, Sir Frank Carbon. How are you, sir? Good morning. So, art and good. May agaman sa inyo. Salamat, salamat. Sir, may biyahe na kamo, may plano na galing Wisam kag iban pagid ng mga fast craft operator nga magbalik o mag-resume sa biyahe? Ang amon observation, kay may isa sa roro nga gabiyahe, moment not isa ka roro, do apat na sila ka roro, kag isa ka fast craft, ang volume sa pasero, kasaka, amat-amat, damo, kapasaka. So, I think, klingamon, I think, ang ginabuhat sang aton LGU, Iloilo, Manda, no, Pabin, Panay, ang diri sa Bacolod, sa probinsya sa Negros, daw ito, kay sige na panaog ang aton local transmission, no, daw single digit na lang kita. Okay. So, ginapakot nila nga base, gani manaog kita, hindi lang level 3, base level 2 pa, amo man ang dito. Tungod siyang 10, tungod sina, ang confidence ng tao nga magwa, no? Kag mangumpra, mag-enjoy, kag mag-travel, ara na. Okay. Encourage us also nga magdugang biyahe. So, we're now arranging with the existing nga operator fast craft na nagabiyahe nga ang amon schedule maglayo ay man lang hindi man magsampawanay para nga hindi man kami mag-agaway pa kayo. Hopefully tatlo gid ang luyag, may duwa, may isa pa gid. So may dugang duwa. Everybody wants to go out. That's a good signal, ha? Okay. That's a good signal na daw confidence na kami na mag-biyahe. So may pasayro na. So we're just arranging our schedule na hindi lang kami mag-agaway sa Cairo lang. Ang tanan-tanan kita man din kaya. Okay. So that's very good. But ang ginapangayo lang namon sa community, aton ang LGUs, no? City and province, Panay and Negros, they're doing their job very well, no? Very aggressive sila sa vaccination. In fact, datilaw na sila, I think, hindi ko sila, 12 to 17 na, pinabakunahan. And daw na thinking of third judge or third judge na sa mga senior citizens sa frontline. No, that's very good. No? So, in short, that well, ang confidence ng tao nga magwa, matunda na pala ang kahadlok. Kaya mo nang isa din basta may kahadlok ko dahil magmasakit, maubudlayin daw hindi ka magwa. Okay. In fact, ako, daw nadula ng kahadlok ko, sa 12, magwa na ko, mga tugod na po meeting. Ang face-to-face meeting. Face-to-face. Pero limited numbers na nanay. Kag, sinasiguro lang namon nga ang ma-participate sa meeting, vaccinated lang. Vaccinated. So, in short, daw ara ng confidence. Okay. So, may daw mayara man kami
16, 17 or 18 ara kami sa Falcon Hotel siguro, another meeting naman. So that's a very good signal na Okay. ang mga members ng kwan. So pat kinaayo lang namon ang general public, which I'm sure among lawyers ng aton na syudad Mm. at ang probinsya, na i-maintain lang yapon ang minimum health protocol, no? Oo. Face mask. Facial shield, basta damo tao, facial shield, well, kasuna kunwari, yung tao, kasi paaman, so, mas hindi ang social distancing, ang hugas ang kamot, no? Ang abon. So, para nga hindi na taman balik, bala? Tao, kakapoy siyang nililigad na tuwid daw, daw, kita. Correct. Oo. So, daw, it looks like daw, hopefully, Merry Christmas, Mr. Tanana. Kamay pa. Na magbalik ng trabaho, kag ang sildo, ang ato ng mga empleyado, may mag-Sunday tayo lang sa holiday siya. Taon-taon naman sila maayos. Gani man. Pero sir, kung may increase gin man, mga pila ka percent ang inyo observation nga na-record abi within last week or within this week? Tigda ko, siguro, we're now hitting close to 100% before. Na nag-untak mo mo. Kada Okay. trips ito, 20, 30. So, siya ka trip, hit na close to 100. And that's, Uy, mayo. for trips 1, it's 2 from Bacolod, 2 from Iloilo. That's a good signal. So, if those were hitting almost 400 a day. Very good numbers. They were expecting tungkol sa December, may low 13 months, may bonus. Ang tao, kabalo ka, maglugwagit man ka maglugas to kung no? So in December, we're expecting that almost will double, especially kaya daw nag-announce si aton nga doktor pala sa EOC, Dr. Criso, siya, Sir Frank, sa November 16, wala na lang mga espasa. Vaccination card na lang para apos na kamo pakadyo pa kami. Ang negosyo kamo kagawaan. No? Mga trabaho. Pakadyo pa kami. Ilimilo pa kulo. Tapos na parang kwarta magpilog na po. That's good signal because hindi yung query daw mga napintar naman. Okay. No? And that's very good. In short, na realize na sa atong mga official sa gobyerno na kinanglan ng tao magwa at magasto para ang mga negosyante mag-agreement. Kaya kung hindi siya magwa pa magasto, di mo kami kabre. Iwal man nagbakal sa amon, iwal man nagtaon. At least ang So, mga nagapangabuhi na sa fast craft wala kun sa mga nagatrabaho dira sa puerto, mabuhi man kag may ulo income man sila kon magdamo naman liwat ang pasahero. Hindi lang ulo income. Art. Parang abuya na gid. Sobrang ginagawa nila basta may dahil lang. Gani. Sobra pa na sila sa empleyado nga may company nga. Hindi sa minimum, more than minimum na nakita nila. Pero tikiditan pringo up to 8,000 a day in a good week. Grabe no? Oo, ano ka na, hindi why pa na tax, kaya pangarga mo pa sa bukas. Hindi na, oo. Doing well there, Pero kung magbalikin man ang biyahe, halimbawa sa Wisam, pila ka unit ang plano niyo sir nga buyan niyo nga mag-trip naman? Well, start with isa sa unit, maybe one round trip, so experimental, but we're preparing another vessel, the bigger one, which kung ang volume hindi man ma-ported ako, so ibutang lang nga mo ang faster kang bigger vessel, bigger capacity. So kung mag-ayaw din, hindi why, sakand ako pag isya yung among naradras. Now, damo may kapamangkot, ang 12 to 15 years old, nanong instruction sa inyo, i-allow na sila masakay? Basta may aral lang sila daw school ID, then may adult lang na abot para si nanay si tatay. Oo, siya. So, you should wear also mask and tissue while on board. Then, avoid lang sila na just stay on the seat kasi hindi ka na doon para pala makontrolar ang kabataan hindi na sinalagan, magampang. Okay. Alam, kasi, when ikaw, nanay, tatay, hindi po dito niya sa Pilipino nga ang
toddlers mo or ang imo sa kabataan, bilin mo sa anak mo, mamakadto ka sa doon. Okay. Mhm. So, they're allowed. They're allowed so long as ara ang guardian or ang parents. So, Di galing bisan way mabakunahan, okay lang ya. sige, why pa man tagab ako ang tubong ginabakunuhan, tawid sa nagbago pa lang tayo sugod is only, the 12 to 17. 17. Mhm. Ang tanong sila, why pa man? No, Oh, not yet, okay. not yet. Minsan, ang 12 to 17, very, very small portion. Gamay pa man na. Why pa man tawid? Bago lang ka nagtugod sila. Okay, okay. So, meaning, may nagasalakay na ginban gali, no? At least, kapin pagid kun man, old siguro, hindi mo giniya pwede kung kadidi, sa iloy nga may importante ng katuan, that is exceptional siguro, exempted. Dalon lang yung birth certificate. No, Okay. at least, Okay. Mhm. Oh. At least, nami ni nga development, kag siling ko gani, ako ga expected, hopeful nga kung way man ginaktuhan pabor ang appeal ng Liga sa Bacolod nga i-downgrade ang aton sining alert level, although gin-classify kita sa DOH Region 6, kabay pa starting November 16, mabag-o na ni ang classification. Oo, gabay. Mo ng pangamuyo namon para wala na ang ekonomiya ta mag-aggregate. Mhm. So, the purapiot na gid eh. Kahit mabatagan mo man gano'n na ata. No? Okay, Ikaw okay. man, ka man benepisyo ka man, kabalo ka man siguro da. Mhm. Sir, by the way, kundi may oh yes sir. Kundi may mga Sige, go ahead. proposal nga dapat ang mga masulod nga empleyado bakunado, giti mga porter da sir, ano gina-require nato na sila nga mabakunahan? Yes. Oo. Siguro, 4-5 months ago pa, upot sang aton nga Alas 8:59 na. Amo nang importante ang mga naghalakwat na, ang mga nagadjuluti nga pag-awad sang ticket, di mas mayugid nga fully vaccinated No sa gusto luyag tag hindi mas okay niya para sa public. Sir, sorry ginautod lang yata, you were saying? Oo, ang 2-3 months ago pa na, kung si Dr. Tito Romon sa atong POC, sa dito man sililido ang ilaman ko na vaccination center, Okay. ginpatigayon dito nga ang tanan nga ara sa care ga obra, Mhm. mabakunahan yun. So, ubos kini sila bakuna, ang porter ta, ang seller ta, no? Ang aton na mga kwanda, janitors, tanan di kay kabalo sila, muna ng area ang kwarto sa damo sa tao na pakadto pakatulog kung kinanglan ang tao maara da hindi siya carrier kaya hindi man siya matakot so need recognize it balo ka man libo-libo na isa kataglaw libo-libo na lang tao Correct. so na-recognize na so bakunado na tanan Very good. ang amon mo ang pro na mo bakunado mo na tanan ha Okay. oo Tag ang every afternoon, after kada trip, puro nga sanitizing. Every other trip to man, do tayo nga sanitize, but in the afternoon, sanitizing naman the whole website. So, sige. So, ang resumption sa inyo sa nga pagbiyahe, tapos naman guro ang mga permits kag ginakuha nyo sa marina, natagan naman kamo guro sir, no? Ready naman, ang schedule na lang ang ginagawa, then pangayuan na mo na special Okay. permit ang mga schedule. Kaya schedule mo dapat itabalo mo man sa marina kasi nag-regulated. Amo man ang Coast Guard kabalon para kabalos lang hindi mo na chimpuwal sa gapang lakot pula. Oo, correct. So, kasi liner kami mo, kinanang time mo nga maglakat-lakat ka din. Time mo mag-apod ka. So, yan ang Coast Guard obra. Gani. Hindi niya pareho sa mga public transport sa takas, sa karsada, nga may mga nagasulpot, Hindi. Sa mga jeepney, bla? Oo, muna yung tulpot. May striker yun, silinga ko, ari na. May galilya na siya, diri ka, dasig niya, lakatay na yun, Hindi niya mo. Hindi mo, no. May schedule kayo, line ka. Fix Oo. lang yung schedule. Sige. And that's very good for para sa pasayro lang, hindi ka magsalasala. Correct. May schedule ka, kung halimbawa, amo ni schedule sang inyo na fast craft, and the other fast craft, ti amo na siya dapat nga tandaan sa public, kag dira siya matinguha, nga makasakay siya on time. Right, yes. Okay.
So anyway, Sir Frank, thank you so much for the update. Kag good luck sa pagbiyahe niyo pag-resume sa biyahe. Oo. Art, thank you. Salamat po. Good morning. Good morning.